Dapat may isang cellphone ka para Truck na. mabasa. Dito. Wala. Ay, malabo Malabo. dyan. O, di, ganun. Malabo. At may isang cellphone ka na mabasa mo. Dito may harap sa ano. Bala. Taktak mo, Tilo. Jason, ano, cellphone mo, Tilo. Pero mo cellphone mo. Para makapagbasa ng ano si comment siya, ano. Comment. Si Parang Jason. Ayan, To viewers, comment hello. lang po kayo kay Parang Jason. At pasensya na po nakatalikod yung cellphone natin. Tilo, Kasi basag na yung ano nito. yung front camera. Yung front camera. Kaya malabo. Basag yan. Para sa cellphone mo, Tilo. Para mo Tilo cellphone malog yun. 10 viewers, shout out. May kachat ka? Alright na. May kachat daw. Pero yung cellphone may kachat eh. Pag ginamit kasi, try natin. Malabo. Pag ginamit yung harap. Kuya Bert TV. Shout out. Don David. Yan yung harap ko. Malabo. Pag hinaharap. Ayan o. Malabo. Malabo ba ka gatcho? Yung cellphone mo? Pag ganyan. Pag nakatalikod ay ano, malinaw. Lahat na kasi yan dito mismo sa may ano, screen. Kailangan palitan na. Palitan yung LCD. Pwede na siguro. 18 viewers, hello po. Good morning paring Jason Yuyo. Sabi ni Don David. Alicia. Sumudong. Hello po. Okay naman. Pwede na yan. Pwede na yan. 23 viewers. Hello. Ito yung kakakain lang namin. Sige na kanya. Nakakain na. Oo. Doon Kuya Jojo. Salamat. Pakulay. Margie Serbo. Hello te Margie. Ate Marje, pay mo ako pagka bukas ay tuloy yung ano. Magandang araw po. Yun, magandang araw din po. Kuya Beef Vlog. Ito yung nagbigay doon sa Sa mga helmet. maraming salamat po. Sa pa-helmet. Kuya Bay Vlog. Kuya Beef Vlog. Nag-edit lang ako. At kagat ko nag-i-edit. Malabo nga pa rin Jason. Shout out sa lahat ng Team Hawaii Sunday. Opo. Papalitan ko yung ano yan, screen. Ayan, hello. Hello sa mga naan dyan. Salamat po. Salamat kay Jojo sa support at sa mga viewers na naan dyan. Thank you. Randy. Kulante. Ano? Kulante ba yan? Idol, hello. Shoutout po. Shoutout doon kay Kalusi. Ando, nagpapahinga. Andun. Masakit ng braso. Good morning paring Jason TV. Alfredo Lipa. Alfredo Lipa sa tao. Yun, shoutout po sa inyo lahat. 35 viewers. Hello po sa inyo lahat. Yo Team Hawaii. Ang busy yung yung team mga nag-i-edit po. At makulimlim dito sa amin. Umulan na naman kanina. Kuya Rini, hello.
Shout out po. Kuya Gatcho, PM na lang po ako. Sa'yo, salamat po. Papunta na kami ngayon sa ospital. Sabi ni Tumarji. PM ka nga, Ate Margie. Oh. Kinit, hello. Wala po si ano, Chinchin. May ginagawa po siguro. Yo, Kuya Noli, amuay. 39 viewers. At ayan, yung kainan, higaan. Double purpose. Oh. Unang higa ni Kuya Arnil. At tingnan nyo na lang sa vlog ni Karot yung paggawa po niyan. Minadali lang yan, hinabol niya yung tanghalian. Alfredo Lipa, magandang patakaran no. Hinuli Paul, support siya, Team Paway. Opo. Sabi ni Kinit, Kuya Jojo, thank you. Thank you Pakulay, happy Three Kings. Yan. Lapitan ko Kuya Jojo. For 3 viewers. Bakit? Kabin dumi sa loob. Purali ko. Oo. Oo. Kala ko siservisin mo na yun. May service si... Ay, oo. Sana kung ano, magkakad, daanan mo lang sana. Mapa-ice cream tayo ito, tagas. May taga. Rasong tagas na, puro salin na lang ako lang. Yo! Don David, go lang parang Jason, dadami din ang mga viewers mo. Opo, good. Opo, salamat po. Ano Ano lang tayo? Sa daan. Kumbaga, Patulan ko. umpisa lang muna tayo sa baba at aangat na lang yan. Huwag tayo magmadali. At di naman mamadali. Salamat po sa suporta nyo. Ayan po, ubusin lang yung halo. Tapos, pahinga na po ang team. Sunday naman ngayon. Ay, may mga vlog na rin naman bawat isa. At least may pang-upload na lahat. Oo. Natapusin na raw niya kasi. Narinig ni Kuya Arnel. May nahamon, ligo eh. Bumangon eh. Pagbubulang, alam mo na? Biglang bumangon. Biglang bumangon. Ayun. Biglang bumangon. Tapusin ko na nga yan. May bulang kasi ngayon, may sabong. Ayan. Hindi, yung manugang niya raw. Puntang Maynila. Oo. Bimbi malaglag ka dyan. Pero wag mo iwanan si Karot pag gabi. Takot daw siya pag nag-iisa. Pag nag-iisa lang. Amo. Hello! Ay, Kinit, shout out. Don David, nag-edit kasi ako. Ayan. Yung pagbili ko ng counting gamit dito sa sa Kuya Rini, Kuya Gatcho, hello daw. hello. Nag-edit ako ng vlog ko. Nagbili ako ng plato sa kutsara. Yan, para sa tip. Share the blessing ba? Kuya Gatcho, saan si Bunso? Andun Sabi po, ni naglalaro. Don David. Naglalaro si Bunso. Bukas may pasok na yun sa school. Yun na yung makasama. Alfredo Lipa, huwag madali sa buhay. Darating din siyan. Opo. Darating din po yan, talaga. Salamat po sa inyo. Kuya Beef Vlogs, pati si Tatay Kalusi, Oy, naka Kuya Vlogs. mahawa. Oh, ano? Kalusi, naka mahawa. Baka mahawa. Salamat sa blessing ka, alright? Ayun. Beef Vlogs. Pati si Kalusi. Naka mahawa. Baka mahawa na. Mga mahawa. Ayan.
Opo, kay Net, Init. siyempre pag may dumating na nakakakuha tayo ng blessing, i-share din natin para Share your kahit blessing. maliit yung natanggap natin, mahirap yung sarili niyo. Kung kanina, silong ako. Nabutan ka ng ulan? Dito na mula, dito na. Tapos sumilong ako dun sa paggawa ng motor. Kahit Nagpalit ako maliit ng yung sinahod natin, nakakapagbigay tayo kahit pa paano. Sabi ni Kuya Beef Vlogs, nag-uumpisa sa hilod, sa likod yan. Nag-upload na pala ni Karot, yung hinihilod sa tatay. Uy, salamat sa bakulay, Yun. manlalakbay. Manalakbay, salamat po. Pakulay. Malaking yan. Oo. Karagdagan sa Yan, habol, habol. dagdag revenue. Para makasahod. Kaya makasahod tayo. Hindi, may hina talaga pag January. Ubos yung ano natin nung nakalipas na Pasko at New Year. At buti nakahabol yung Okay, dollar shoutout natin. sa ano? At may sasawarin tayo ngayong ngayong Shoutout buwan. kay Hardware Girl, yung pamasko. O bigay yan. Ayan. Ilan yan? Nag-iisa lang kasi. Nag-isa lang. Yo yo yo! Aris, Santiago, paring Jason, asan na si Pula? Masakit pa po. Nilalabnat pa. Lalabnat. Hindi kasi maka-update. At niyo po at daanan ko doon, i-vlog ko siya. Para makita nyo rin kung ano yung itsura ni Pula. Kulang sa screen. Kakayakap soon. Hindi pa siya naliligo, ilang araw na. Babaho na. Baho na. Ang linggo na yun Oo nga, di pa naliligo. Hindi, nakakit ko yung sa vlog ko, yung upload ko kanina. Kita nyo na yung itsura ni Tol Alamid. Talaga nangihina pa. Nangihina pa. Uso pati yung yun, okay daw. At sigurado yun, na silent viewers natin yun. Nanonood yun, sigurado. Pula, palakas ka na at namimiss ka na ni Karot. Alam na, ibabalik na yung lambingan nyo dati. Halikan. 62 viewers. Pahilot din si Pula kay Karot, sabi ni Beef Vlogs. Ay, May kurti na yung Abangan nyo po sa aking upload yung CR dito kay Chinchin. Ayan yung gawa natin for today vlog. Ayan. Salamat po sa suporta. At siyempre sa hindi pag-skip ng mga ads yun ang sa malapit. bawat team Pahawaii member. Ayan. Kasi dyan lang po kami talaga umaasa Maasa. sa revenue. Ayan. Para naman sa aming mga pamilya. Alvin, Evangelista siya raw. Royal Molina. Royal Molina. Hello. Yan ba si Krabi Plugs? Naka Jacket, Nakakapag-jacket ka ba? siguro. Ay wala. Ay Krabi Plugs hindi Jacketan sana kita dito. Dinidin ata yan. Ayun. Ayan, na kita Krabi Plugs. Oh, inauna namin yung CR para may magamit si Carlos na CR. Yung mga nandito na naka-stay sa barracks. Dapat dyan matulog si Pula sa baras para katabi si Karot man. Ay tanggal talaga ang lagnat. Danilo Cortez, paring Jason, TV, happy live. Shout out naman dyan mga Ilocano. Mga Ilocano kami. Solid viewers ng Team Pahawaii. Yo, shout out po sa mga mga Ilocano. Shout out po. Shoutout sa mga kabalbas dyan. Sa akin tinanggal ko na Tinanggal mo. Ano na to? Ilang taon na to? 2012. Walang Mahaba na naman walang putol-putol. Di ko po alam Kuya B-Plugs Ayaw nag-i-invalid. Pag inano ko yung mo, yung Bakit hindi email mo. ka makontak sa email? Sino?
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ay, lupit ni Tito talaga ay. Kiss mo, kiss. Kiss, kiss. Pwede ba yan? Pwede yan. Tol. Okay lang. Pwede. Pangkiliti daw yan. Bakit hindi ka makontak sa email? Sino po? Ako? Ano kaya ano, parang may problema. Pangkiliti. Na, parang may problema yung ano, titignan ko pa kuya B-Vlogs Yung sa balatan dati, magkatabi sila. Oo, may update sila niyan. Si Karot saka si Pula. Balatan. Kaya ano yan, muling ibalik. Survey Flag, salamat sa safety first. Amo, dabis ano? Brin Castillo, shout out paring Jason at sa Team Pahawaii. Always watching for silent viewers. Yun, salamat po. Eh, ano kuya B-Vlogs? Ikambas ko yung sabi mo. Wala daw sa FB. Text ko na lang. Mag-load na lang po ako kay B-Vlogs. Oh. Wala hirap yung email ko. Shout out Kasani, sabi ni ano, Don David. Ay, Sir Don David. Ito 7 viewers. Okay lang Sani, sabi daw. Sir Don David, ayan, thank you very much po. Alright. Kasi ano, Beef Vlogs. So grabe, super safety talaga. At lalo na ngayon panay ulan. So hindi na maputikan yung paa namin. Kulang lang yung safety dito sa baba. Ay, joke lang yan. Oo nga kuya B-Vlogs, eh, okay lang po eh, kung no choice para may contact. 100, 6 na message. Tandaan ba? Roaming? USA. Hindi sila roaming. Mahal lang isang text. Oo. Galing Pilipinas to. Bumansa. Regular load pati yan, hindi mo pwede mo. Rini, Kuya Rini. Kuya Beef Vlog, shout out daw, sabi ni ano, Kinit. Hindi na nakatanan ni Kuya lang. Brin Castillo, shout out. Kuya Rini. Ah, ito po si ano, si Bim Bim. Nahihiya. 91 viewers, hello po. Oy, Benswag oh. Ito yung bigay mong hat. Napakaganda, may pangalan pang Team Pahawaii ano. Yung sa akin Alright. nakatago. Yan ba si ano? Kuya Beans Works. Papagawa sana ako sa kanya ng ano eh, t-shirt. Ay, si Bunso. Ay, wag mong tanggalin yung buta. Papagawa ko Ako sa kanya ng sukatan yung t-shirt. paa mo. Kulay itim. Yung ano, tatak paring Jason. Napako ka na nakaraan. Pasensya na, medyo malabo talaga kasi yung camera ni parang Jason sa front camera ay may ano, parang pinasok ng moist. Crack na po kasi yan. Tapos may crack. Crack na. Kung italikod ko naman, di natin mababasa. Classmate daw niya si Kinit ni Kobe Ah, Vlogs. kaya pala. Ayan. Magkakilala sila. Go Team Pahawaii. Lagi daw sila nagkakasabay, sabi ni Kuya Bea Vlogs. 97 viewers, hello. 97, alright. Yun yun. Oy Erwin, ano? Kalma tayo, taga Camarines Norte ako, Labo. Barangay Dagit. Ayan. Sityo na Buungan. Ayun, nabungungan pala yun. Yan po yung lugar ko sa Camarines Norte. Ano ba yung nagguho na? Magkababayan po tayo, Erwin. Alright, shoutout sa'yo, no? Salamat sa sa suporta. Solid na na viewers sa Team Pahawaii. Ayan. Asa hindi niyo po pag-skip ng ads. Malaking bagay po 'yan para sa amin. Para sa aming mga kanya-kanyang pamilya. Si lang naman binata kasi si Pula. Lahat kami may may mga binubuhay ng mga anak. Cargo. Ayan. At yun, siyempre, maraming salamat din sa mga sponsor. Yun. Ayan, kumit-kumit lang po. 19 minutes. Karani. Ayan. Shoutout sa lahat nandito, silent viewers. Yun, shoutout po sa inyo lahat. At tatapusin ko na yung Masbati po, Brin Castillo. mga dalawang patong na siguro ko siya.
Umusin ko na yung halo. Ayan, pahinga na kami. Kasi linggo. Hanggang ano lang, alauna lang. Para kung ano man yung gustong gawin ng bawat isa. Kasi linggo, pwede magsimba sa hapon. Ayan, para sa pamilya. Alright. Family day. Family day. Yung family day ko, isa lang naman si Bunso. Nandito lang. Saan yun? Yung panganay ko nasa Bulacan pa. Sinama na lang? Nakasama ni mama. Baka bukas babiyahin din, may pasok. Abu Dhabi. Pakaw ng bayan. Shout out idol from FW Abu Dhabi. Yun, shout out po sa mga nasa Abu Dhabi po. Sabi ni Rene Layo, ako Bacolod City. Sabi ni David, ingat palagi sa trabaho, mga team Paway. Opo. Kahit sa sa pagbiyahe, doble ingat kami kasi mahirap na. Gusto kong rin dito yung single kasi bibili din. Brin Castillo, taga Masbate po pala siya. Oh, shout out po sa mga taga Masbate at doon sa ayun, Putrad, ano pangalan niya? Footbrick. Oo. At shout out din sa katrabaho ko dati na taga Masbate. Montano. Karopa Vlog, shout out. Shout out sa magmamahal sa akin. Sabay gano'n eh. Karopo Vlogs, parang Jason, ano ulam ninyo? Ang sarap, pata. Pata. Grabe lalaki ng tiyan namin, puro busog Ako nga, wala na talaga eh. Lumubo na eh. Pero isang sandok lang talaga ako. Hindi, minsan lang ako umulit. Isang sandok na marami. Sumasakit ang tiyan pag paraming kain. Tama, hirap kumilos. Hirap magtrabaho pag busog na busog. Kulang na kasi sa push up. Dahil lumalaki tiyan. Di nakaka-push up. Di na tumutukod. Pakaw ng bayan, shout out sa Mrs. at Bibi ko. Tulog pa sila. Alright. Shout out po. Sige lang, tuloy mo lang. Oo. Sarap yan. Sabi ni Kuya Beef Vlogs. Yun. At dito tayo. Kasi baka mahagip natin yung ginagawa nila. Abangan nyo na lang sa upload nila. Yun. At buti din na malakas yung ulan dito. Kaya nakakadiretso na dito yung motor. Kagabi umulan. Umulan dito kagabi. Kaso hindi garong naputik na. Sakto yan mga Maya with the boys naman. Tagay na. Ewan ko lang po kung ano yung gawin mamaya. Kasi ubusin lang yung halo, sabi ni Kanuli. At may vlog na kami. May i-edit na tag-isang vlog. Kuya Beef Vlogs. Orly, Liang. Support always Team Pahaway. Salamat po. Si Mrs. mo kailan pa check up sa Manila? Sa ano po yun? Sa 23 yung check up ni Mrs. Bali sa Abinti ata siya magpupuntang Maynila. Tapos hindi pa kami nakakapagpa-CT scan. Sa ano lang daw. May ano naman. Eddie Boy Vlogs, good morning paring Jason. Good morning din po. Happy Sunday. Don David, paring Jason, tatagay kayo mamaya, Sunday naman. Iwan ko lang po kung ano yung mamaya. Danilo Cortez, ask ko lang paring Jason if may papasok
paring bang revenue if manood kami mga past vlog nyo. Mayroon po, mayroon yung Kuya Lolo, no? Alin? Na-revenue kung panoorin niyo yung mga past vlog. Oh, mayroon po. Mayroon po. Unang tagay, sama ako. Sige po. Opo, Danilo Cortez, mayroon po. Juby Taburnal. Tanong ko lang, di nakasama dyan din. Alamid mula Ismas Party, wala na. Yun, nagkasakit po kasi si Utol. Nagkasakit. Trangkaso. Pag magaling na siya, pupunta na po yun dito. Roger Bernice Senior. Kuya Jason, kumusta mga angels? Okay naman po sila. Tilo. Oh. Ay ka tilo sa kanila. Oh, tak-tak mo. Oh, kumustahin mo sila? Maki Gonzales, hello. Oh, kumustahin mo? Ay, sinyo lahat. Kumustahin mo? Ay, Miss Messi. Oh, si Tilo. Si Tilo nga rin galing sa ano pa lang to eh. Ngayon okay na siya. Natrangkaso din pala to eh. Uso kasi. Ang bida. Get well soon. Utol, alamid mo. Parang Jason, opo. Roger Bernice, kuya pakibati mo nga mga taga Nueva Ecija. Yun, shoutout po sa lahat ng taga Nueva Ecija. Lagyan mo ng sticker ng team. $100 viewers. Salamat sa pahilmit. Yan na. Albert Ranyolo. Hi, hello, don't shout out Idol Tilo. Oh, shout out daw, Idol Tilo. Ay, shout out sa'yo. Nakakasulaw yung ano ah. Ayos lang, sabi ni ano. Oh, sabi na Tilo, Tilo, wag kang iinom mamaya, New Year, nakatulog sa CR. Kuya Albert, shout out paring Jason, kamusta na? Pamilya mo, ayos na si Miss. Di pa po. Pabalik-balik pa po yun sa ano, sa PGH. At dito na kami sa ano, dito na kami sa Bicol magpapa-CT scan. Para pagbalik niya doon sa PGH, may CT scan na babasahin kung ano yung pag-opera sa kanya. Shout out Tilo, ang pakboy ng Team Pahawaii. At sana maging okay na yung ano, yung dapat nga maoperahan na kagad yun para makabilo na tayo sa gawa. Karupa Vlog. Idol, keep up the good work. Watching you here in Sydney. Oh, Australia. Yun, salamat po. Sakit sa balat ng init. Sakit na balat. Biglang lambas yung araw. Init. Roger Bernice, pakikumusta mo ako kay Kuya Noli kasi maraming Kuya Noli, kumusta raw? Maraming nagmamahal sa kanya dito sa Nueva Ecija. Pangalan?
Kuya Roger, ayan. Biyernes, ayan. Hello po. Salamat sa mga taga Nueva Ecija na naka-full support. Salamat po, I love you. Ayan, mainit. Nagbablog ako. Yan po. Kinit Yoyo kaparing Jason, sana okay na si Alamid para makasama sa team Pahuway. Wala na sa upload. Opo. Wala naman kasi yung iba-vlog dun sa bahay po. At mamaya pwede ko yung daanan para i-vlog ko. At para makapagpaliwanag din siya. Para magsabi siya ng ano. Kasi may sakit po talaga siya. Para ma-update. Yan po, comment lang po tayo. Hey! Ang pag-ibig. Kailangan pa pa. Binsislyo Sapno. Shout out paring Jason sa March ko. Isabel Sapno. Pwede rin, kahit ito na lang. Yun, shout out po 2 sa by 3 misis mo. Isabel Sapno, happy weekend. Kuya rin eh. Yun. Pareho kayo ni Kuya Noli. Main road ang bahay. Opo. Gilid lang kami ng kalsada. Tilo, isang ice cream yummy dyan. Idol Tilo, dahan-dahan lang sa pagbubuhat ng mabibigat. Tilo is the lucky charm of Team Pahuway. Ano ba yung Tilo? Ay, ito si Tilo. Sana pag natapos na ang bahay ni Chinchin, meron na sana uling pabay si Kuya Noli. Abang-abang lang po. 113 viewers. Dumadaan ba papuntang Sorsogon dyan? Opo, dumadaan po sa amin. Rinan Tilinabok, totoo yan Jason. Kapag wala kayong bago na vlog, lahat ng team Pahuway, pinapanood ko ang vlog ni Kuya Noli kay Rikawan kasi maganda panoorin. Mahaba ang serye. Opo, salamat po. Tiro lang sa kalam. Pwede mo naman i-upload na yung video. Don David, hindi nagpakita si Carrotman sa camera mo paring Jason. Tol! Tol! Carrot! Pakita ka raw! Yan po, nag-i-edit po si Carrot. Kuya B Vlogs, nanay tatay ko doon ang hometown. Sorsogon. Saan po sa Sorsogon? Hanap ka, Tol! Hanap ka dito. Oo. Don David. Okay po, nandito na po si Carrot. Nag-edit po kasi. Naka-break time lang po namin. Shout out Don David. sa lahat. Don David, hello. Edit ang vlog. Sulang. Sulang. Carrotman, hello. From Don David. Yan, hello po. Shout out po sa inyo. Salamat po sa suporta ng Team Pahuway. Shout out ka Carrot and Kasani. Sani Parson. Shout Kuya out Albert. Carrot sa ni person. Kuya Albert. Shout out po sa lahat. Sana matigilan ito lang paninigarilyo.
Sa lalo na sa kaharap. Ang katrabaho. Sa lalong madaling panahon, tigil ang pagsisigarilyo dahil nakakasama ng kalusugan ng Team Pahuay. Ito yung dalawa. Kumusta Carlton? Okay lang Don po. David. Yan, kay Sir Don David. Kuya BF Vlog. Yan. Salamat kay Sir BF Vlog. Ito na yung ginawa ni Karot. Oh. Yan, ito. Dito kami Ibay. mukbang. Mukbang. Mukbangan, higaan. Pwede na. Kung may ko na to. Abangan nyo sa vlog ni Tilo. May gawa. Bilis ng paggawa, nakahabol sa pagkain eh. Labo talaga ng screen ko. Shout out po sa lahat. Basag kasi yung ano niyan. Basag. Pasag yung... Oo. Oh, Sir Kenneth, sila po. Nag-muse. Moist. Si Nag-muse. Carot, Roger. Yan. kamukha ng pinsan ko. Sabi ni Kuya BF Vlog. Sana hello, Don David. Sir Don David, sila po. Mayong Domingo. Sino may upload na? Ako at inulit ko lang at copyright. Copyright? Copyright. Kailan yun? Kahapon. Oh, may video Ay, may okay kasi. video okay dyan. Oh. Ni-speedan ko na lang. Times 2. Para di makapirate. Kahit mabilis yung salita. Kaya Sabi ni Kono ni yan Vincent Winsil. Vincilius. Ayan. Magaling si Karotman sa palitada. Oh, malapit talaga yan. talaga po 'yan. Oh. Kapal ng misa, ako lang to. Gandang Sir. tanghali. Walang to. Kaya ilang minutes na ba tayo? Kukulamber. Kulamber. Ilang minutes na? Bakit may ano ka din? May challenge ka din? Ah, Baka malagpasan mo ang challenge. Ano sino yan? Sino sabi? Team Paway sa Kalam. Yo, sabi ni Rini Castillo. Kasani Parson, shout out. Sabi ni Sir Sir Kenneth. Baka naman pas. Masaya kayong panoorin, Team Paway. Salamat po. Kay Freddy. Baka lumagpas. Kasali tayo challenge. Babaerong patago si Karotman, sabi ni Tingnan Mati. nyo muna. Tingnan mo ako Hindi po. tubig. Tagay kayo mamaya. Sunday naman. Ay, hindi po kami umiinom. Tubig lang. ito maganda na to. Bayan. Pwede na magtata ng litson sa misa. Pwede po. Tilo, nakita mo din Ay, tino, maghay ka dito. postiso mo. Nakita Ay. mo din postiso mo, Tilo. Ay, tinanggal mo pala yung pustiso mo, kaya nakita nila. Maluwag. Hello mo si Sir Kenneth. Hello. Hello po, Sir Kenneth. Maluwag ko posiso ko maluwag na. Eh, baka mamaya pag natulog ka Yan, na, yan, ako yan. na, kalimutan mo na may Tapabulat pustiso ka. pala. Tapabulat. Yan, isang stick ng sigarilyo, isang oras sa buhay ng tao. Yo. Sabi ni Alright! Sir Albert. Oy, Albert, shout out. Kabi Plugs. Ayan. At inubos ko na yung halo. Buhay ng Isang tao. buhay ng tao. Kuya BF Vlog, nahulog. Tapos na. Tapos na yung inaasinta ko, ubos na yung halo ko. Ang bilis na Ayan. Malupit talaga. Oh, pawis pa oh. Hinataw na para maaga matapos. Pagkarinig ni kay Johan uli na, ubusin lang yung halo. Bangon eh. Pati si ano, bangon eh. Tapusin na natin yun. Ayan! Ayan oh! Ayan na! Sino kaya ang susunod challenge sa inyo? Si Tatay Kalusi po yata. Ay, Freddy. Abangan kay Arnel. Baga si Tilo. Abangan niyo mo yung tatlo. Abangan nyo po. Abangan niyo po yung tatlo kasi may challenge yung tatlo. Si Tatay Kalusi at si Tilo. Oh, baka may gustong maging ano, timpahoy dyan. Yung pangit naman kasi puro pugi eh. Puro okay, sabi ni Lasan. Buyag. Kami maging Sabi pugi. ni- Ruben Padilla. Sani Parson. Sabi ni Sir Kenneth, kaya beef vlogs, buti di na lunok ni ng Ano daw?
Lasing siya, kilag. Yung pustiso yata. Ah, So, ay, sumuka. Nakasama ka suka. Inuman na mga timpaway, sabi ni Roger. Kaninong vlog? Wala, alam mo. Sabi ni Kuya Beef Vlog. yan, sabi ni Sir Don David, ayan, nalasing si Tilo ng New Year. Nakatulog sa CR. Malupit pala, Hawak ang apple. malupit pala si Tilo. Natagpuan, busog na busog. Tilo nakatulog. Wala nang pastis. Oh. Dapat meron na Alfonso dyan sa misa. Mamaya, meron si Square Robin na for the boys. Yun, oh. Ayan. Linggo naman. Isa muli na siya raw. Ay, Sir Molina, shoutout po. Si Mr. Teacher, wala pa. Nag-update pa sa Maynila. Malinaw. Happy Sunday. $119. Nakaisa ka na karot kay Tilo. Sabi ni Sir Kenneth. Ba't kasi mangot ka? Kung nakaisa ka na. Dapat masaya. Dapat akang ngiti. Nakatingin ako sa iyo eh. Itinaas ko lang yung damit ko. Nakatingin pala sa akin si Karot. Pinagmamasdan yung balahibo ko sa baba. Wala bang Wala yung dito. Iba pala titi ni Karot. Wala bang sabong ngayon araw ng linggo. Sabong. mayroon siguro? Meron, nagmamadali na nga yung isa eh. Kaya lang, pag nahubog, lumalabas ang katotohanan. Malupit yung live dun eh sa yung may mga yung may okasyon Sa yung nagpakain si Kuya Jojo sa pagbili ng lupa ni Chinchin. Grabe yung nangyari na yun. Mga lasing talaga eh. Naglabasan yung mga tinatago eh. Buti wala pa si Karot yung time na yon. Yari talaga. Mga nagahali ka na eh. Talent. Talent. Mga Kahapon talent nakaisa eh. si Cartman kay Kuya Gachi. Kasi malupit kapon yung Ano lang po yan, good vibes yung para maliit na Tilo. masaya yung grupo. Grabe yung tawa ni Chin. Kalik talaga si Tilo. Oo. Binigla eh. Tawa si Chin dito. Sino ba si teacher ba? Wala pa. Teacher, hintayin mo. Makikita mo. Teacher, wala pa. Hindi ka talaga nanonood sa vlog namin eh. Sir teacher. Ang dami-dami nyo ay Wala pa, Sir Lando, wala pa po. mahirap pagsabayan kayo sa cellphone. Si Pula, may kanata, may Sir teacher, makikita mo. Ano yun? May lagnat. Ah, ang kaso. Trangkaso si Labnat. Dahil kami vlogs, nag-iibang anyo ang katabi. Kaya di ako natulog din sa barracks eh. Baka pagising ko wala na akong suot eh. Okay, grabe yung kayakap si Tilo. Ayaw, umamin na si Parson. Umamin na. Nayakap na yata si Parson. Gumagapal yung kamay. Nagkakaabi na. Tulog ka, wala kang alam. Nakaganyan na eh. Nayari pala si Parson. Tilo ah. Nagkakaabi na talaga. Good vibes lang Team Paway. May video pa ako noon. May evidence ka. May video ako sa kanila. May video ako ng kanilang dalawa. Ano yung madaling araw. Sabi ko, ba't parang may... Tumutunog pala. Pero na palang ano na. Nangyayari na pala. Atay sa Tilo. May private ka na pagmamahal sa akin ah. yan sila. Paliwanag ka dito. Paliwanag ka. Abangan nyo yung clip na yun. Pag di ko pa na-erase, sinali ko sa vlog. Abangan daw. Abangan nyo na sa vlog ni Kanoli Vlog. Yan. Ang yayakapan. Kaya nga Sir Kenneth eh. Yari ka talaga.
Nalimas ni Tilo. Pag natutulog si Tilo, tinatanggal yung pustiso para wala daw sabit. Kasali na limas ka pala ni Tilo. Walang kalam-alam eh. Tulog. Tatlo-tatlo na ang suot ni Parason, nayari pa ni Tilo. Matindi si Tilo. Bili ka yung padlock. Eh, nung umaga sabi ni Sani Parason, ba't kaya mahirap mag-CR? Nasip-sip pala ng gusto. Yung pala, nadali na eh. Ayos ka, Tilo ha. Ayos ka talaga yan. Tilo, magpaliwanag ka dito. Paliwanag ka nga dito. Magtatanong ka kali. Halika. Saglit lang. Dali. Paliwanag. Ay, si Tilo, magpapaliwanag si Tilo. Halika, paliwanag ka dito. Grabe, nagawa mo yon sa akin. Ha? Oo. Ayan si Tilo. Paliwanag ka. Paliwanag mo. Paliwanag mo. Paliwanag mo sa kanila. doon. Bakit mo ako niyakap-yakap nung tulog ako? Ako halos Paliwanag ka. kinikisan mo na ata ako noon eh. Hindi ko lang alam. May paliwanag ka. Paliwanag mo lang. Diyan yung video. Yung mga nagtatanong. Diyan ka mo sabi. Oo. Ah. Sabihin mo na. Ako na magsabi. Umamin sa akin si Tilo, sabi niya. Di alam ni Sani Parason, nakuha ko na siya. Wala akong kalam-alam ah. Nasisipa tuloy yung pundador. Sabi, di daw ihihi. Ayan, baka daw magsilos sa asawa ni Parason. Kaya nga ayaw na Tilo dito sa barracks matulog. Para daw ano, lang yun. Good vibes. baka daw Good magaganti. vibes lang mo, good vibes. Baka daw magantihan. Good vibes na yan, Inday. Good vibes lang. Hindi, pasayahin talaga si Tilo. Good vibes to. Kaya nami-miss ko si Tilo pag nandun ako sa probinsya, sa Burias. Isama mo nga daw sa butas Sama ko yan. to. Pag umuwi ka. Sama ka, Tilo. Ay, sama mo Lakad lang tayo. yan. Baka papiliin ka. Yun lang. Naway bigla mo. Biglang umalis eh. Tulak, huwag na. Ano Tilo? Tulik ako, ligpitan na. Oras Alam na. 27, ligpitan na po. Para Oh, half day tayo, half day. Half day. Tanong na kung may Alfonso na daw. Linggo. ay, alam na. Alam na. Linggo eh. Na yan. Tuntunaw sa Si Karot man ang isusunod ni Tilo. Yari. Sure ball yan. Sir David. Edit tayo, edit. Ay, Sir John David. Tapos ni edit ko. kitang-kita. Maganda na. Uli ko na. Tungo na. Nasagad na. Tibay yung kalat eh. Hindi nga to. Pero delikado pag sa gitna ko po. Dapat meron to dito. Tukod. Batangan sa tukod sa bitna. Para sigurado. Dalawa to. Nakutungo na. Dawa sa kahoy sa ng bilog. Tuwa. Dapat yung malagbot pa lang. 150 nilo. Pili natin yung mga tani. Pasuyo. Gilid dito. Kamusta? Chip tatay. Bim! Kamusta raw tay? Chip tatay daw. Masaya si tatay. Si Papa masaya. Abangan nyo sa vlog ko. Ay, ni-edit ko. Tabi dyan ako. Ay, nabasag. Amuay. Mga ililigpit mga tol. Subukan na natin. Eh, ba tayo? May bris. Mga tol. Diyan sa dulo na. Subukan natin yung ginawa ni Karot. May tukod dito.
Karot lang yan si Tilo. Alam namin na lalaking lalaki ka. Opo, ano lang po yan, kalokohan lang po. Ano lang pa, joke lang. Tibay rin sa malalayong biyahe ni Chip. Opo, matibay po. Ano yan eh. Yan na po tumanda yan sa pagmamaniho. Operator eh, kahit ano pahawak dyan kay tatay. Basta raw na nakalapat pa yung gulong dito sa lupa. Basta driver, sit lover. Kayang i-drive ni tatay ni Kanoli. Basta nakalapat pa sa ano, sa lupa. Daming alam nitong i-drive ni tatay. Di ba tay? Ha? Magaling magmaniho to. Kahit sa Magaling magmaniho to. Nandito si tatay oh. Hello. Malupit to. Daming alam nito. Walang imposible dito kay tatay. yung mga gusto magpa-drive, mag-PM na. Oh, PM kayo. Just call me. Online ha? Ano lang? Oo. Oo. Sandy Lorano. Hello po. Hindi ko na kaya drive yung buti ng Alfonso. Ang giro. Yan po, salamat po sa suporta nyo. Dun, kay Kuya Jojo, salamat po sa palipad nyo. At kay... Hindi po ba yun? At kay Manlalakbay, salamat po. Palipad nyo. Putuli mo yun, Tilo, may sobra. Padaan. Kuya B Vlogs, mahirap kapag manual paakyat. Hirap ko man paakit. Kung hindi mo alam Oo. ang pangambyo. Kung alam mo pangambyo. Madali po yung ano, yung Mas manual madali ang manual. kaysa sa matic. Mas madali po. Pagkatarik talaga, sa baba pa lang, mag-premiere ka na. Oo. Tapos pag traffic na yung paangat, pwede mong laruin yung clutch saka yung silinyador. Pwede yung laruin. Ako nagamit yung premier. Didiin mo yung clutch, atras ka doon. Basta Tapos ano kung ka talagang talaga. tutok na no, Boylo ka dyan. Nakakinta. kinta. Kaya tapos Pa isa-isa. isa-isa pababa. Isa-isa. Pag nakabuhilo ka eh hanggang apat, hanggang third ador nakakakit pa. Ruhel Molina, magwa 1 hour ka na, baka lumagpas. Baka lumagpas. Kasama tayo challenge. Hindi ako kasali dyan. Ikaw! Gusto? Oo, kasali ko. Ha? Kasali. Kasali Challenge. ka? Oo. Eh, papa mo. Pwede kasama si Jason? Ha? Pwede? Sana all nag-i-edit. Kanilan ko na yun. Ako? Ako to. Tapuan. Tapuan nga ako. Saan? Kahapon? Pati May ngayon. kanalig kahapon. Pati ngayon. Tapuan inulit. Tapuan ko na. Si BJ Mio, magaling na din mag-drive. Kailan ang balik ni Pula? Ready, tangting ko. Pag magaling na po, pag nakaligo na siguro. Bye, say tomorrow. Malapit na birthday ni Rika. Sana naman may salo-salo kayo doon. Aywan ko lang po. Oh, depende po kung ano sabi. Pag nag-ano si Mr. Teacher. Daddy, uyan na baga. Mr. Teacher, sa tao. Yun, shoutout kay ano, teacher. Sir teacher. At shoutout po sa lahat.
ng mga viewers, mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat. Silent viewers, shoutout po. Happy Sunday. Let's G. At, ha? Bibiyahe. Wag na. Atan po, out na po tayo at baka lumagpas. Makik out tayo. Po, maraming salamat po sa mga nanood ng ating live. At sa nagpalipad, maraming salamat po sa inyo. Yun. Ma-out kick. Ito yung pasok ni Manny Arnel. Alright. First angel niyo si Rika. Oh. Sige po. Bye-bye po sa inyo. At ingat po kayo dyan. At yun. Simba-simba. Yun. Bye-bye. Sige po, salamat po. Out na tayo. Ingat po kayo sa trabaho nyo.